Ito yung huli ko kanina, 2 pickerel, tapos 4 na yellow perch. Pickerel also known as walleye sa US. So, linisan na natin. Natanggal ko na yung kadis guys. So, babaakin lang natin ito. Huwag na kayong kumain ng laman loob ng isda. Bituka ng isda ay laging merong pinamamahayan ng bulate, ng parasite at kung ano ng parasite. Kaya huwag na natin gawin yun. As in, all meat lang ng fish ang kainin natin. Tapos, balik pa rin lang natin. Yan. Ito yung mga gagamitin natin. Garlic powder. Pwede rin garlic na tinadtad. Tapos, vetsin. Huwag kayo guys mag-alala na gumamit ng vetsin. Ayon kay Andrew Zimmern, na international chef, ay safe ang vetsin. Tapos, paminta, asin, at suka. Pagsasama-samahin lang natin yan mamaya.